we are here at what they call the Sunshine Market in Lihoy. Dito yung mga bagsakan ng fresh produce nila dito. And may certain time lang na nandito sila. Ayan, tingnan natin. Beb, pako. Indak. Ayawan ta ukratan. They are ready. Which one? By the size. This is like long bat. Yeah. $8. $5. So $5 here. This one can I So get 4 and 4. How about this one? $3 each and $2 each. How come? Different variety. There's just different size. $3. And two. Parang. Manang karne. Ah, mga lakas. Yes, please. I got it over here. Sige na, Oh, dyan. wala na. Wala na. Yeah, bilhin na ako. Gawin mo na lang. Ito, gusto mo yan, di ba? Ay, gawin mo na yun. Saan kayo baka ka ngayon? Where we? Bayad natin. So how much is that? 8 plus 6. Alam mo ba yung 14. $14. Bugsang kam gimata nga ron, parang mga alakan. Ano nga, iyawid ba? Ito data. No, nagito rin ako baga. Iyawid yan? Kasano mo mayawit na kita ba doon? O, nakapusin ng iyawid yan. Mabalik nga mapusin. Lungarong. Kasano mo gusto? Pangalan niya Ay, matutara. kuwan mo na lang ako dahil. Ito, saan ba kayo kaka Tulong ko, ngayon? ano, bigatan man, ano, Merkules. Tama, mga teto ni Merkulis. One. Where? Kasama na tamang nolen. Okay. So, where? Naglutok ka. Di pa ko nga rad. This is Alam good nila tatama cancer na. fighting. Alam niyo ba ko? One. Or, mga, or para Merkules pa yun, ang mga lakam-latan para madamdaman. Okay. Yan pa lang niya pinita. Luto mo lang talaga. Ano pinili? Arjan yun. Give me money. Ayan. What's your favorite? My favorite. After what, 10 years? Thank you. Ano ka na yan? Inang. Inasag pa man ako. $1.50. Wala ka. Get 4. Thank you. Sagdudusan Inang. Inang, sagdudos. Sinabi, bukay ko mabalinin. Inang. Sagdudos, di pa kom. Napuno. Tuta lang. Ito po. Marami masyado yan? Ang dami naman yan. O tatlo lang? Tatlo lang. Tatlo lang? Tatlo lang. Oh, sige. Tatlo na lang. Ang tikman lang na. Hindi naman. Ako mag-ano ito. Sir Apple. Wala isa. Mano kami ni tayo lang. O, bayad ka na manager. So, that's what? 750? Huwag yung tig pa 5. Bigyan mo na yung 20. Kasi kinikip natin ang 5. Siguro na ito kayo nito yun. Tama. Marami pa rin. $1 each? Isn't it? Sir Apple. Ito doon si Vilma. Sabi mag-meet kami sa Burger King. Sabi nga, Alas 4 bakit nga. na? Alas 4.
Yan o, naka-shopping na si Bisayang Ilocana. Hindi. Pako. Ay, yung sibuyas, After 10 years. sibuyas. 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 Ay, ang palaya oh. Oh, wala na tayo na, hindi na tayo malulutan. Sibuyas, tsaka kamatis. Doon na yung kamatis. Ayun, sibuyas. Spring onion. Spring onion, di ba? Ani, yung sibuyas talaga, sibuyas. Oh, there's that. Star apple eh. Star apple na nga yung kanina dun. Tigdadala. Ayun, sibuyas. Ayan. Hello po. Ay, how much the sibuyas? $3 a bunch, sir. $3. Yeah, you 3 and 8. Can we get $2 for a bunch? No. Kumala na ka dyan. Kapokos ba yan? Yan. Focus yung kinukuha mo. Hindi ikaw, pero yung kinukuha mo. What about the lemon? That's lemon. Lime, that's lime. Oh, this is lemon. Yeah, lemon. A big This is lime. yes, sir. No calamansi. No. What's that? Oh, that's sour. Oh, that one. Ano? Malingki na. Maling ka na sa Bisayang Ilocana. See, it's fun. It's fun. Kau pala siya, mamam. Bagong tao. Tunyog. Tunyog. Kamatis pa. Oops. Mga mint ano? Yeah, pang ano to ah. Talagang, These are ano, Wow. pang pa. pa. Yung kamatis, flavor competition. Saan mo gagamitin pa yan? Nakakuha ka na ng lemon. Wala, I didn't get lemon. Oh. Yeah. How much? $3. Ito naman si. Nalagyan ba ng kamatis yan? Yung kamatis yan. Sarap. How much your tomato? Oh yeah, okay na. Papakin na lang natin yung iba. Ako. Talong pa. Gusto niyong mag-ihaw ng talong? Baka mo. Hindi na? Talong, babe. Ihaw ng talong? O hindi na? Pwede nilagay mo isalada. Oh, pwede. Yeah. How much is the eggplant? $3 per bundle. $3 per Hindi bundle. Hindi pwedeng ihawin niya ulit. Dilig na, dilig. Ilalaga yan. Tutulog yan. Pakbet. Parami na tao. Kunin mo na. Ano rito? Kasi basa yung ano. Ba't yung... Yan. Ito nagatang mo na. Well, kaya talok to. Adalo ko yung dala kayo. Adalo ko. Kanya
Kailangan luto. Hindi nang daw. Kuan. No, dato mabati din. Mabati Ya, pa na. sige lang ko dapat kita ko na siguro di balay. Or atis. Honey. Ha? Yung kamag-anak ng Nike. Oh, okay. Pero $5. So tayo na nga rin. Let's go. Mamaya na lang natin daanan yung... Yung toyo, ano? Mamaya na lang Ah, kasi okay. masisira yung karne. Ah, sige. So, hindi na yung talong. May talong na naman mas malalaki. Yun. Anong ang... Kasi pwede naman tikain bukas din pang breakfast. Yeah, talong. Okay. Pwede ba ihawin yun? It has to be like a smaller one. Bigger ah. Oh, bigger. It should be bigger. Di ba ganyan ang ginigilo natin? That should be fine. $3. Okay. Just those two lady That one is better. It's okay. I like that one. Big one? No, I like this one better. Kulang ha? Oh, Pag okay. maliliit. Or this, bigger. $6. $6? $6 for this. $6. $6 for eggplant. Dollar each. Bayad ang manager. Oo, tama na yan. Masobrahan natin. Sayang Ilocana is on the floor. Shopping. Naku, mabasag na yung nasa ilalim. Just carry this one. Let's go. So, we have food for tonight, tomorrow possibly. Mga leftover natin for tonight, pwede natin kainin tomorrow. So, yun. Breakfast tomorrow. So, what's next, Bebko? Go home? Hindi, punta tayo ng Burger King. May meet si mother doon. Okay. Ate, bagmungay nga ko ah. So, let's go. Ate, bagmungay. Kalok na natin yan. Yeah. Philippine style, no? Ano style? Philippine style ang paghiwa ko nito. Talong, meron tayong pang dessert, papaya, guyabano. Nag-grill tayo ng pusit. Si Bebko, nagsisisoning ng steak for dinner. And ito ang inabang ko. Pako. Yan, sa salad natin yan. And that would be it for our dinner. Kamla yung kulay. Sana matabi. Nakaganyan. Para ano yung image niya. Basta luto ni ano, kati, masarap, nalalasa. Tingnan mo, sabi mo, dami yun.
Kukunti lang na luto. Ay, oo. No. Kulang pa sibuyas niya eh. Kulang pa. Ayan, dagdagan mo na. Saka yung ayun o? Kamatis. Saka natin tapos. I-ano na natin lahat to para kasi para sa isang ano. Naku, lalaki ng I-grill yan kita. Ang lalaki ng hiwa ng ano yun, no? Ihaw. Ang lalaki ng hiwa niyang beef menu. Ano yan? Sirloin? Oh, sige. New York steak. New York steak? Oh, wow. Tapos ka na dito. Apa. Ako nagtatay. Ah, sige po. Yan na sila na lang. Apo. Okay. Gusto yan. Tama maluto yung kanin. Luto rin yung spoon. Tuwa kayo ng isang lalaki, Hil. Na anak mo. Oo. Ayaw mo? Masisira ang figure mo. No, pagka swinerte kayo, di why not? Why not? Mga 5 eh, yung target. Ha? 5 yung target. Diba? Huwag naman, what? Dalawa na, ina. Oh, sige, mag-grill si Bisa ng Ilocano. Wala pa. Ay, ano muna, i-demo muna. Inano na ni Beb. Start na niya to kasi hindi naman ako marunong. So right Ito now, the wala pa temperature is siya. low. It's slowly going up. Then, meron tayong Crispy i-grill pata. natin. Crispy pata na tulong. Talong. I-grill natin yung pineapple. Lechon belly. Pusit. Ayan. At saka Tayong seafood dito. ang ating Meron tayong steak. pistoykon. Huy, nalamiis. And, Hindi ka na makakaligo niyan. ito yung ano, ito yung pool area dito sa Banyan Harbor. So, dito. However, medyo malamig. So, I don't know if we're Nasa gonna taas tayo swim. ng bundok eh. Tingnan nyo naman ang view natin. Okay. Yeah. We also have a tennis court doon sa side na yun naman. Tsaka basketball court. So, marami kang activities na magagawa dito. You have a lot of activities to do here. Check the grill. It's going up. So now it's what, 250? Yes, 250. Uy, lamig. Lamig, Kuha ka lamig. na. So, ayan. I'll just have the grill this one and then I'll change clothes. Let's start with this kasi matagal ka eh. Oh, that feels good. Init. Okay, let's close it. And let's sit there. And wait. Tapos patugtog tayo. Ay. Ay. Ay, bata. Uy. Pwede na siguro ito. Yeah. Medyo ano pa. Ah, it's raining. It's raining. It's raining now. Tutuyo na yun. Yeah. As we look toward a sustainable future. So, ayun nga, guys. Inabutan tayo ng ulan. Pero, nakaluto naman na si Beb ko ng steak at saka yung pusit. Set po. Yan. Natira na lang doon sa grill.
is the pineapple. Pati yung talong pala. So, ganito daw ang weather dito lagi sa Kauai. Mainit, tapos biglang uulan, tapos maya-maya, mainit na naman. So, yan yung typical na weather daw nila dito. So, ako naman, ang expect ko is sunny and nice. So, yung mga dala kong mga gamit pupunta dito. Mga shorts, mga ganon, mga sleeveless. Tapos ganito pala. Buti na lang, may jacket ako nga na yung dala ko sa airport. At least tayo. Ayan. Pero malamig. Makalamig dito. So, yun. Well, for me, it's cold. So, what's gonna happen now is since malamig, tsaka may mga kasama tayo na matatanda, so ano na lang tayo, dalhin na lang natin doon sa natin, sa mererentahan natin na place, doon na lang tayo kumain instead of pumunta dito. Ayun, yun ang mangyayari. Instead of dinner out, dine-in na lang tayo doon sa natin, place natin. Ayan. So, ayan guys. We're gonna eat now. Mangantayon, mga unta, kain po. Let's eat here at Banyan Harbor. Biro-biro, malakas yun. Hindi yun yung kanina. Malakaw si mother. Hindi na kayo. Kaya mo malakaw si mother. Eh, hindi rin nakatulog kagabi. Namamahay. Why? Namamahay siya. Namamahay. Siyempre, bagong Let's try this. Bagay ito may lasa na. Mayroon ng to asin. Ako yung magkakamay. Oh. Yun umay na. Yun umay na naka. You're fine. Oh.
Ayan. Yan, ito ang pang steak. Hindi, ayun ang gusto Ayan, ko. oo. Halika na kayo. Ay, dito na ako uupo. Dito na lang. Babalik ako pag nasarapan ako. Halika na kayo. Dito na Si, kayo. Ketchum. Kakamay lang ako. Squid. Ito. Tapos, Salada. lagyan natin na, sabayan natin ng ano daw, eggplant. Champion. Yan. Mm. Okay. Kain na tayo.